Yung ginulang mo yung matagal na naninilbihang dishwasher or steward. Expert versus sa hindi expert. Konting check sa plato, check sa kalat, tingin ulit. Isang kalabit lang yan, pre. Tapos na, banis. Wow! Oh my God! Meron pa ba? Naantok pa ako eh. Oh my God. Wow, ang galing mo ha. Bakit pa kasi kailangan pang gawin itong mga bagay na to eh? No?